Good morning mga boss, welcome back to my channel. Yun, ito, bigyan mo ako. Ginataang kambing to. Oo. Kaya sukat? 70. Alright. Chile. Okay, so ito ang papunta. Nandito tayo ngayon mga boss sa may barangay Kasilan, Umingan, Pangasinan. Bali ito farm ni ni Boss Ruel Castellano. So ito yung tinatawag niyang Culeas Farm Motocross Park. Na-invite tayo dito ni Boss Ruel para manood ng mga practice ng mga bata at magpa-practice na rin ata siya. So dinala ko na rin ang camera ko para makapag-shoot din tayo dito. Para may mga souvenir photo tayo. At para may magamit din yung page ni Boss Ruel. Buti na lang. Smile in 3, 2, 1, good. One more. Alright. Okay. Pero ano magandang entry motor dito na ano? Yung pwede na. 250 talaga. Kahit mga 2,000 kung may pera naman, maganda yung AFI na kasi ang 250 usually nag-start ng 2011 yata, 2012 pataas. Makukuha mo yun mga 160. Kailan kinuha to? Ngayon taon lang, di ba? Kailan dito? Ataw idol ah.
Ilang cc to, idol? 50, oh. Ito po yung rider. Yun. Alright. Saan yung rider? Ha? Ito ang rider? What? Galing mo. 5, 7. Buti di ka ginulpi ng misis mo. Yung misis ko pang may gusto. Ano ba yung Yan oh. Yan si Idol oh. Anak niya yan. How old are you? 7. Wow. Bait ah. Kikinig kay Papa ah. Mahal na motor nito mga boss. 300 daw. Pucha, Husqvarna. Wow! Sabagay boss, okay din to kahit hanggang 10 years old niya, no? Bawi na. Yung category na to. Ah, mababawi niya. Diba? Cool ng dad. Yeah, cute. Hoy, Marco! Ang taso! Ni Marco ni! Oh! Ano lang po, ano? Second mo pa. Hindi, kuhanin mo muna ng ano, diba? Magandang buo. Ano ba yung trail nila dito sa Balonga, pre? Ganda ah. Diyan ba sa may hot spring yung ginagawa? Oo. Ilikod niyan. Mahaba daw yun eh, no? Oo. Maghapon. Pero hindi naman technical, no? Technical. Technical din? Ah, may sariling daan. Technical. Galing pare ah. Limaw ah. Ito. Sa linya na to. Konting lang hangga. Matulog ng konting lang. Pasok doon. Dito, pasok dito. Pagdating dito, itong diretso na to. Tatagan mo na lang. Okay, pagka nakuha mo na ng isa, dire-diretso. Yeah, that's the coach. Aido. So pinapractice mo sa kanya coach yung berm. Hindi, itong robot para makita. Ah. Ano to eh? 2-stroke na 125X. Siyempre, ang 2-stroke kumpara sa 4-stroke kasi mas mahirap gamitin ng 2-stroke talaga. Ah, okay. Lalo na kung maigsi ang buwelo. Hindi katulad ng 4-stroke mo. 4-stroke yung mabilis. Matrok siya, madali. Gamitin natin ang YZ. Wow! Grabe ah, mukhang galit ah. Yes! Ang lakas! Nakakatakot pala to.
Kunting pika lang, talagang lalabas talaga siya. Saka napakaganda. Pero pag i-drill mo to, kailangan baba mo ng konti pag maliit ka. Tapos yung ginagawa nila, tinatabasan yung upuan para pag yung hard drill na Oo nga eh. lalagay mo sa baba. Kasi pag mataas ganito, hirap ka pag mga hindi obra. Ang lakas nito ah. Okay, it's 5 PM. Natapos din yung trial ng mga bata. The best experience at maganda talaga yung truck. As you can see, umulan na kaya nagsiuwi na sila. Nakakapagod pala yung ganun, mag-shoot ng motocross. Kasi babad ka sa araw. Buti hindi naman ganun kaya init kanina. Pero pagod ako, sana nagsama ako ng PA ko. Anyway, napansin ko lang sa motocross, para sa akin opinion ko lang, kung ako ngayon pa lang, yung edad kong ito, maglalaro ko ng ganun, hindi na kaya siguro. Malabo na kasi malapit yung injury niya eh. Parang kanina nakita niyo yung bumagsak, taas nung binagsakan nun ha. Pag sa akin nangyari yun, naku po, balay-balay tayo no mga Joe. Tsaka iba talaga pag nag-start ka ng motocross is bata ka pa. Doon magbibuild yung confident mo, tsaka yung lakas ng loob. Hindi rin siya basta-basta. Nakita nyo kanina, yung impersonal nun, taas-taas nun. Siguro mga 10 to 15 feet yun, yung taas nun. Naku, isa pa, hindi rin po pwede yung ordinaryong motor, kailangan production bike agad. Eh magkano yung production bike ngayon, di ba? Mahina yung 300,000 mo para maganda na yung motor mo, kasi kailangan yung suspension mo eh, di ba? Tapos yung motor mo kailangan malakas, kasi yung iksi nung mga ramp nya may iksi lang eh. So kailangan may buwelo, tapos malakas yung torque mo para itapon, malakas yung yung talon mo, di ba? Aside doon, pag nag-production bike ka na naman, ito na naman ang problema. Kailangan may sasakyan ka o trailer o pick up. Ang gastos, di ba? Aside pa, yung maintenance ng motor mo na production bike. Ang hirap maghanap ng pyesa niyan. Kaya hindi rin basta-basta na bisyo yung motocross. Kailangan may pera ka talaga. Eh ang mamahal pa ng mga gears niyan, helmet, knee pad, elbow pad, MX boots, chest pro. Yung iba naka neck brace pa. O di ba? Ang mahal lahat nun. Siguro mahina yung 100,000 mo para lang sa gears. Maliit pa yun. Pag nagbisyo ka ng motocross, eh di rin basta-basta mga boss. Kailangan may pera ka rin. Kaya lalong hindi siya pwede sa atin. Kasi kulang tayo sa budget, di ba? Pero pag may pera lang talaga ako, gusto ko rin yun eh. Kaya why not pagka nagka-pera, yung may pera ka na may pang hospital din, i-budget mo rin yung pang hospital mo. Kasi hindi siya biro-biro mga boss. Kaya kailangan pag nagganyan ka, talaga may pera ka. Pag nabalian ka, may pang hospital ka rin, di ba? Kaya hindi siya biro mga boss. Sarap. Plato wraps. So ayun boss, nasa Dagupan na ako at pauwi na ako sa bahay. Medyo pagod din kasi mag-isa ko lang nagphoto, tsaka video, nag-drone. Ayun, tapos sinubukan pa natin yung isang motor. Nakakapagod din, pero masaya at magandang experience. Ayun nga, dahil mahal yung motor na ganon, wala tayong pambiling ganon, mga production bike. Kaya nod-nod lang muna, tsaka vlog-vlog, okay? So bago ko tapusin itong vlog kong ito,
panoorin nyo muna yung mga picture mga boss, para naman ano, kasi yun talaga yung purpose ko, itong mga shoot ko, yung mga picture, para tinetesting ko lang kung kaya ko rin mag shoot ng mga gano'n, yung mga motocross. So check nyo na lang yung mga picture boss, yung picture slideshow nya, kung pasado sa taste nyo o kung anong dapat ko pang improve, i-comment down yung below, okay? So hanggang dito na lang boss, maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe mga boss, para mapagpatuloy natin tong channel ko. Salamat sa mga nanonood at sa mga nag-aabang palagi ng mga video ko. Maraming salamat sa suporta nyo mga boss. Okay, hanggang dito na lang mga boss. Bye!